Pag-asa at pagkakaisa sa gitna ng pandemya, sentro ng Belen Making Festival sa Tarlac. Ating silipin sa report. Faith, Hope, Love. Ilan lang yan sa mga mensahe na sumasalamin sa mga Belen sa Tarlac sa pagdiriwang ng ika-14 na Belenismo o Belen Making Festival sa lalawigan. Ang Tarlac ang tinaguri ang Belen Capital of the Philippines. Kaya ngayong taon, muli na namang nagdingning at sumigla ang buong probinsya sa iba't ibang Belen entries na nakipagpasiklaban mula sa iba't ibang bayan at sektor ng lalawigan. Sa entry ng Tagiporo Giants Association, highlight ang Belen sa loob ng Kabibe sa kanilang Ocean of Love theme. Color of Life naman ang peg ng makulay na Belen ng Municipality of San Jose. Floating Belen ang gimmick ng mga taga Holy Spirit Pastoral Station sa San Luis. Tila naging mini Christmas village ang Belen ng Great Multipurpose Cooperative Talaga Kapas. Vineyard naman ang team ng Chalice of Life entry ng Mission Parish sa San Francisco, Anao, Tarlac. Talaga pong nagpursige ang mga kasama kong mga kabataan upang maipakita po sa mga tao na kahit nasa gitna tayo ng pandemya, ay tuloy-tuloy pa rin ang Paskong Pilipino. Agaw pansin ngayong taon ang Pick-up Garden Belen ng Angeles Maternity Clinic. Mula sa 54 entries, higit 20 lang ang nakapasok sa finals. Iaanunsyo ang lahat ng winners sa iba't ibang categories sa katapusan ng Nobyembre o unang linggo ng Desyembre. Portraying the entries last year at the height of the COVID pandemic to today, you can see the difference. People have brighter colors in their Belens, very many new entries, and diverse themes. Pwedeng makipicture at bisitahin ang lahat ng Belen entries hanggang January 6. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.